Makaka-1 kilo ka. Ang ganda, oh. Grabe, hindi ako makapamunga nito. Pero siya, oh, ang lalaki. Nakakatuwa. Ang dami nitong isa. Grabe. Oh. Wow. Nakakatuwa. Ang ganda ng papaya. Ang lalaki niyo. Tara sa kabila. Nambe, namabait. Naglalaro lang naman talaga siya dyan. Napakabait naman talaga ng bata na. Yung pinagkabalahan niya ngayon, maggawa ng gate natin. May barbed wire naman doon sa likod. Lalagyan na lang nila yung pinakaibabaw ng barbed wire. Tapos dito sa gitna is kawayan yung gagamitin. Yan. Menu for today, laing. Sarap. Ang sarap ng amoy. Tapos isda, pork steak. Ito adobo. Ito sisig. Sarap ng sisig, oh. Ito bopis. Ito ay lechong kawali. Tapos dinuguan. Ito ay menudo. Higado. O, diba? Alam ko na ngayon. Tilapia. Tapos yung mga nasa tasa, nilagang baka. Tapos meron pa ditong kinalas. Tsaka yung lomi ba? Lomi yata ang tawag doon. Ayan. Bago lahat. Good morning, people. May pimple ako. Pimple. Pupunta tayo dito kay Papa kasi sabi niya marami na daw bunga yung kanyang pecha, hindi, bagyong sili or bell pepper. Ayan. Bell pepper, madami na daw bunga. Sa kanya na daw kami kumuha kasi kanina nagtingin kami kung anong mga wala at pupunta si Karen sa Libmanan magpapabili. Ay, ang dami nang bunga. Nakakatawa. Ng kanyang bell pepper, tingnan natin. Takulaon na yan, ah. Ang laki na ng papaya. Ay. Madali Oh. ang takula. Huwag niyong hinaat yan, eh. Mas lalaki pa yan. Mas malaki pa yan dyan. Yung papaya na yan. Masarap yan pag nahinog. Oo, ganun, kalaki. Tingnan natin yung mga bell pepper dito. Yung sa kabila, ang dami na rin bunga, oh. Teka. Yan, nilalagyan niya ng pataba ni Papa. Ano yan pa? Ano nga yan? Ano yan? Matanom kang sili. Yung mga buto kasi ng sili, kinuha niya sa kainan. Tapos itatanim niya ulit. Galing din to doon sa kainan. Di ba yung bell pepper, mga hinog na, may mga buto yun sa loob. Tinabi niya, pinatubo niya lang. Ito na yun ngayon, namumunga na. Ay, grabe. Ang daming 200 ang kilo nito. Makaka-1 kilo ka kaya pa? Makaka-1 kilo ka. Ang ganda, oh. Grabe, hindi ako makapamunga nito pero siya, oh, ang lalaki. Nakakatuwa. Ang dami nitong isa. Grabe. Oh. Wow, nakakatuwa naman. Ang dami. Ayun pa dun, oh. Sa dulo. Itong avocado na to, ako nagtanim niyan nung buntis pa ako. Tingnan natin doon sa kabila. Ang cute nito, oh, grabe. Ang taba ng lupa dito. Walang mga ano yan, eh. Dinalagyan na yung lupa. Tsaka yung mga tai-tai lang. Hindi ka magdumanda. Baka hindi ka makakatuloy dyan sa kanya. Lason yan. Ang ganda ng papaya. Ang lalaki nyo. Tara sa kabila. Ito yung isa pang taniman ni Papa ng bell pepper dyan sa kabila. Kaso, natatakot akong tumawid sa tuloy na to. Walang hawakan, kawayan lang, ang dulas pa. So, ayan, tingnan nyo na lang na ganyan. Mas madami daw bunga dyan sa kabila, doon sa may kabilang side. Huwag nang tumawid at baka tayo ay malaglag. Ginagawa nyo dyan? Ang payat mo na, Rara. Nakita niyo yung bell pepper ni Papa, nakakatawa, sobrang dami na. Hindi lang tayo makatabi doon sa kabila, eh. Gawa ng yung tulay, nakakatakot. Tapos ano pala yun, na-share ko sa community tab. Nakita niya siguro sa YouTube yung, anong tawag dyan? Yung mga bayong nakuha na sa US ni Choi, ni Julian. Pareho kami pangalan. Kaya siya, makikita niyo magbablog yan. Pareho talaga kami pangalan. So, ayun. Taga-Bicol din yun. Sarsagon nga lang, medyo malayo dito. Tapos, nasa US na siya ngayon. So, nag-order siya sa akin ng 8 piraso ng bayong. Nakarating na doon and na-vlog niya, guys. So, salamat sa pag-purchase. Lagay ko yung link sa baba. Please subscribe nyo rin siya. Or, tingnan nyo na lang sa community tab yung vlog niya, yung video na yon para
supportahan din natin siya. And manood kayo ha. And subscribe din kayo sa kanya. Kaso hindi na siya masyado nagbablog yata. Ngayon busy sa trabaho. Pero ayun, salamat sa pag-order ng ating bayong. And yung ibang bayong dito, nandito pa naman. Wala nga magtitinda. Gusto ko na nga magtinda kasi may gatas na naman si Bebe. Kahit mga 3 hours lang akong aalis, magtitinda lang ako sa Libmana pag palengke day. Titingnan ko kung kaya ko. Magsasama na lang ako ng isang bata. Kung si Jillian o kaya si Kuya. Para magtinda kami sa Libmana. Titingnan natin. Tapos yung iba, ha? Si Jillian na lang daw isama ko. Hapo mo? Ayaw mo? Ayaw magtinda? Module, di ka naman yan! Nako! Kilala kita, Ken. Wag mo ko. Ha? O, sige. Si Jillian daw ang sasama. Naglalambing. Paano hihiram ng cellphone? Jesus! Hihiram kasi yan ng cellphone kaya naggaganyan. So, ayaw daw ni Ken. Magmo-module daw siya. Nako! Kala mo naman hindi ko kilala yung module ka dyan. Nakapaw! So, ayun. Yung ibang bayong, by Monday, is may order sa akin na baka teacher. So, magdadala ako sa looban. Buti na lang. May dala ako na bayong nung naghatid ako ng module nung last day. Tapos kumuha din ako. Nakita ng principal. Sabi niya, magdala ka dito. Kulay blue yung sa kanya. Tapos magdadala pa rin ako ng ibang sample para doon sa ibang teacher. So, nakakatawa. May mabibentahan tayo ng bayong on Monday. Tapos makakapagtinda pa tayo on Martes kasi may meron na naman si Ayla. Bibili pa ako kasi paubos na yung nandyan. 3 hours lang naman ako mawawala. Hindi naman yun, hindi naman siguro yun sa kanya. So, bawa mga 8 hanggang 10 or 11. 4 hours pa lang. 11 ako uuwi. Kasi ganyan yung palengke day. 8 hanggang 11. Mabenta yung oras na yan. So, tingnan natin kung kaya natin na magtinda. No? May mag-aalaga naman dito. Nandito naman yung mga kapatid ko. Si Papa. Ganyan. Mga ganyang oras wala naman masyadong nakain. So, sakto lang yan. Tingnan natin kung kaya ha. Yung bata namin, hindi ko alam kung bakit nandyan na siya. Dito talaga siya kasi kanina. Nandito kasi talaga siya kanina. Tapos ngayon, nasaan na? Nasaan ka na ngayon? Ha? Ikaw malikot. Ay! Nasaan na ngayon yung aking baby yan? Ha? Ikaw ba nandiyan na sa gilid? Ha? Anong ginagawa mo dyan sa gilid? Ayun! Ayun yung pulbo, katabi mo na? Ha? Ambe? Ambe? Na mabait? Ay! Naglalaro lang naman talaga siya dyan. Napakabait naman talaga ng bata namin. Ayan, nakaligo na po ako. Kaya naglalaro na. Yee! Oo, dal-dal ba? Mana kay mama, madaldal. Oo. Anong sabi mo, mama? Papa? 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 O mama? Ha? Ay, nagwiwiwi ka, Nagwiwi ka? Sino ba nagwiwi? Ang mama? Ang papa? Napakalikot mo? Dito naman sa labas, busy ang aking father kasama si Buboy. Gagawa sila ng natuloy din sa wakas. Busy na si Papa si Papa Alden tsaka si Totong busy din. Napasok din dito yung bayaw ko, yung asawa ng kapatid ko na nakatira dito, busy din. So si Papa na yung gumawa, si Father na. Kasi okay naman may kahoy na tayong panggatong. Tagal-tagal na yun. So ito naman yung pinagkabalahan niya ngayon, maggawa ng gate natin. May barbed wire naman doon sa likod. So lalagyan na lang nila yung pinakaibabaw ng barbed wire. Tapos dito sa gitna is kawayan yung gagamitin. Yan. Siya, bibilin pa ako si Papa. Wala tayong pako. Gagamitin dito. Katulong si Buboy. Yan. Kainit pa naman. Natapos din ang gate. Tada! Ang galing naman ni Father. Oh, ang ganda, no? Lalagyan pa yan ng barbed wire dyan sa taas. Galing. Hindi daw kasi siya makatulog sa gabi kasi walang gate. So ayan, hindi siya mapakali papaayos natin yung bakod natin. Lalagyan lang naman yan ng mga poste. Sira na kasi yung mga kawayan, mga barbed wire naman yan, tsaka yung mga doon sa kabila na bakod din.
Aayusin. Tapos, papakawalan na yung aso dito. Maraming aso. Paggabi. Tingnan na lang natin kung may makapasok pa. Pag hindi pa rin tumahol yung aso, ay nako. Ibang usapan na yan. Hindi ako magalaw. Makalawag pa na ito. Iyo, di makakalas ang ido. Oo nga, hindi makakalabas yung aso dyan. Hello, ang baby namin. Ang dami ko nang nagawa. Nandito lang yan kasama ng papa niya habang nagpapahinga. Kasi ang aga nun di ba nagigising. So sa afternoon natutulog siya kasama nitong isang bata. Ako naman, nagtabas-tabas ako ng damo dun sa labas. Yung halamanan ko, tinanggal-tanggal ako ng damo. Sarap sa pakiramdam. Gusto ko pa nga eh, kaso makapagod ako masyado, nagpapadede, baka madede ni baby. Ganon yun, di ba? Yung pagod mo daw, papasok daw yun sa gatas. Sabi nila, sinusunod ko lang. Tama nga kayo, sobrang dumi na ng paligid namin. Naghahanap nga ako ng maglilinis dito, yung magtatabas ng damo, magliligpit, kasi sobrang kalat talaga as in. Wala nang time yung mga lalaki dito na maglinis. Bising-busy sila pare-pareho kami. Hindi ko naman kaya. Pero kung hindi lang ako nagpapadede, kaya ko naman tabasan niya kahit itong likod lang namin. Kasi sobrang dali niya lang tanggalin yung mga damo. Kasi malambot yung lupa, buhaghag. So, nagpapadede tayo. So, hindi pwedeng magpwersa ng sobra. Tsaka, 2 buwan pa lang ako nanganganak. So, yun. Pagdating ko dito sa loob, nakita ko yung cellphone ko. May message from Gmail na sweldo na pala natin today. So, ayun. Nakita ko yung Gmail natin ng Google AdSense. And, thank you so much sa inyo. Hindi ko talaga in-expect na mayroon pa din. Na ganun pa din, kalaki. So, thank you. Thank you sa inyo lahat, guys, sa panonood and not skipping the ads. Patuloy pa rin na nanonood hanggang ngayon. Kahit ganito na lang, paputyo-putyo na yung vlog natin. So, ayun, 245 yung ating sweldo sa YouTube. Dollars yun. Hindi ko alam kung magkano palitan, pero I think nasa 11 or 12K yan. So, babudgetin natin yan. Saan mapupunta yan? Dun sa motor, ang bagang kami ni Papa sa pambayad. So, 1.5 sa akin. So, bawas mo na yan sa 12. Yung 1.5. Tapos, ano pa ba? Yung 3,000, pang grocery natin dito sa bahay, mga kailangan. Tapos, ano pa ba ang kailangan kong gawin? Bayaran, wala na. Gusto ko nga sanang ibili ng cellphone. Tama, sige. Gusto kong ibili ng cellphone, pero nagbago na yung isip ko kasi pwede ko pa naman gamitin to. Pwede pa naman pakiusapan yung isa na ito muna yung gamitin natin. Dahil pag bumili ako ng cellphone, parang hindi siya advisable ngayon na bumili. Marami kasing gastusan. So, wag na muna yung cellphone. Ayun, pang grocery namin. Tapos yung iba, ano pa ba? Oo. Ipapahiram muna namin sa tindahan. Hihiram talaga. Ipapahiram natin sa tindahan. Yung ibibili na namin ng maramihan ba na grocery, katulad ng mga pangunahing pangangailangan dyan na hindi naman nasisira. Maramihan na, katulad ng mantika, asukal, asin, mga ganyan ba. Yung maramihan na siya na i-grocery natin. Tapos, everyday, kung ilan yung magamit doon, kukuha na lang kami para maibalik sa amin yung ginastos namin. Ganun. Halimbawa, yung Magic Sarap, 50. Nakaubo siya ng isa ngayong araw. So, kukuha kami ng 50 para makabalik sa amin. So, para lang hindi araw-araw, hindi every sa isang linggo kasi 2 beses na mamalengke. So, kung mamimili tayo ng maramihan, makakatipid tayo sa pamasahe, makakatipid tayo sa upa, dun sa tricycle, makakatipid tayo sa lahat, sa pagod, everything. So, kung mamimili ka, pang 1 buwan na, diba? Less ka sa lahat. So, ayan, titingnan natin yan. Kung ganun yung gagawin natin, sabihin ko kay Papa, para hindi nakakapagod kasi wala pa naman akong ibang paggagamitan noon. So, ayun na lang siguro. Ipang-grocery na lang natin dyan sa tindahan ng maramihan. Ayun, nabebe yung ating budgeting na naman. Budgeting skills. Ayun, kukuha din ako doon ng 1.5 para sa sarili ko. May bibilhin ako. Mga lang. Kung ano-ano lang. Yung wala na akong panty. Ha? Bado mandaan ni Kel, damit daw ni Kel. Nag-request na, narinig kasi. Damit. Si Bebe, binabila na namin ng damit yan eh. Mabilis niya namang liitan, kaya hindi ko rin ibinili ng madami. Yung tama lang, na magagamit niya lang every other day naman ako naglalaban ng damit niya. So, okay lang yan na konti lang. Tapos, next month ulit, bibilan ulit siya. Kasi baka hindi na ulit kasya, ganun. Diba? Minimalist. Kaya nga, iisa lang ang Durabox namin eh. Kasi yan lang yung damit namin. Tipid na tipid. Si Kel nga, ilan lang damit mo, Kel?
Ayun, ayun. Ha? 20. Oh, 20 lang daw yung damit niya. O, di ba? Ganun lang. Tipid-tipid. Hindi mo naman yun, ililiitan mo din naman yun eh. Buti kung malaki ka na lagi mo na ginagamit katulad namin. Ako, madami akong damit pero nandun sa storage box, hindi ko ginagamit yung iba. Kasi mainit. Yung mga sando lang ang favorite kong gamitin. Ito nga, nilabas ko. Ginamit ko din kasi wala na akong sando. Ito, ma-press ko naman to. Yung nung buntis pa ako nito, yung mga bulsa-bulsa ganyan. Bebe, anong itsura yan? Pawis na pawis yan. Kala mo bagong ligo, pawis na pawis. Dahil wala kaming kuryente. Kaya dito kami sa may pintuan para at least kahit papaano. Nandito kami sa may pintuan para mahangin. Kasi walang kuryente. Walang kuryente, guys. Alas 6 na ngayon. So, sira pa naman yung pansaksak ng generator sa kainan. Patay, madilim mamaya sa kainan. Makakabenta kaya tayo ng kandila lang ang gamit dyan. Ay, Ayla? Ayla? Ha? Babay na tayo sa vlog kasi walang kuryente. Hindi tayo makakapag-upload dito, bebe. Oo. Paano tayo mag-upload ng walang kuryente? Ha? Patay ang wifi. Oo. Ano? Nakikisaksak tayo sa generator. Ha? Hello! Sige na guys, magpapaalam na ako salamat ulit sa inyong lahat na nanonood dahil sa inyo may sinasahod tayo. Paulit-ulit yata ako, no? So ayun, thank you so much sa inyong lahat. Sa inyong lahat and don't forget to like, subscribe. Like and subscribe, bebe. Ay, sabi niya. So like and subscribe and see you bukas. Thank you guys. Bye-bye!